Yes, alright. Yaong kita ko niyan didi sa Paris Church kag Irosin. Magayunon siya kasi may kabaong na paluwas. Anong pinakamasarap sa tuloy? Aray ko! May gadan palang digdi. Ano tarog ka kayat Pierce? Hindi na lang po ako. Sorry po, di ko po aram. Kasi ma-vlog lang po kami para utun. Sorry po, di ko po gusto. Ginurabo ako kasi po, nagdipan para i-promote ang church. Tapos may ganun pala sa loob. Visit ka, Pierce. Good, sorry po. My God. Okay, ulitin ta. Take 2. Yes, o diba, yaon kami ngunyan digdi sa Irosin Paris Church kasi nga ni ipapailay po sa Indo, i-feature mi sa Indo ko nung isura ka si Ban kasi kakaiba ni halangkawon. Na-imagine ko itong panahon ng Kastila. Pailingan mo ninyo na sobrang langkaw. Oo, ini pong shoot mi pang take 3 na po ini kasi sa bago day may ina-expect na pag atubang ko mismo sa may simbahan, pag shoot mi may paluwas na gadan utusin do. May gadan so giniraba ako na subo kay pigdig to ko na lang ini papapati siya so pag ban so na-imagine mo baga ano di ba so bago may nagluwas ning gadan siyempre mamundo ng tao arog kani na-imagine ko pag pababa so sige na nakaarog na kayan pag tabaka mahulog itong ulot na pagkapusto na po di ba imagine mo ano itong di ba naka-stage ang higda ano tapos kang pababa na boy ako anong pinakamasarap sa tuloy aray ko so kidding aside ini po alangkawon ini so, super garo ka nasa 4th floor garo arken kalangkaw tapos uni na ang Mount Bulusan diba? Be, pag ma-shoot ka, be, di ka man magpukikintid. Ang camera, kaya man big mako ang arog lang kani. At nakaarog ka kayan. Nagkikintid. Nagmumuda ka sa church. Garo, hari niyo siyang hilingon, yet so far. Kasi po, from here, abot ang paning almost 1 hour. Mount Bulusan, active volcano po ini. Magayunan digdi, super. Gusto ko maglaog sa church kaso di ko aram kung pwedeng mayong mask. Vanessa, garo kita lang ang mayong mask. Kita mamas kita. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never. Hindi, arat lang, mapatid. Sarap pa niya, sarap ka ni. Mayapot pa ako sa Indo kasi mayapot ko mahapot ang digdi. Kadakol pong halos mapunta o digdi. Hindi po si Saint Michael, hindi po si Saint Michael Archangel Parish. So, hindi po yung si Irosin Sorsogon. Kung yan saan nagpatumba ka ng Dear Demonyo, gara kayan, pigpatumba ni Saint Michael. Pero, pareho po ang logo, kang sa Ginebra San Miguel. So, siguro, Saint Michael San Miguel, baka hindi kinua. Di ko sure, correct me if I'm wrong. Di po ko nagtatauning salang information, naghahapot po ako. So, di ko aram. So, ibig sabihin, kung sakaling totoo man po, dapat pa lang po ipatronize ta ang gin. Di ta pupugulan magparairinom ang mga angkol ta ng gin. Kasi po may basbas. Char. Nakalagman pati digdio. In fact, the name of Ginebra San Miguel's parent company, San Miguel Corporation, was inspired from both its former location, San Miguel, Manila, and the fact that on 29 September 1890, the feast day of Saint Michael the Archangel, which was the forerunner of San Miguel Corporation, legit. Pero English, di ko maintindihan. Sama naman na kita sa hot spring. Let's go!
Yes, nakaabot magyari ka didi sa pinakasikat na hot spring didi sa Irosin, Sorsogon. Iyo ang Sunben, nung dakulaon sa kadakul tao. Tapos garo, feeling ko yung COVID digdi. Hot spring, in fairness, ang hot spring niya, dakulaon na pool. Tapos duwa siya, tapos may mga pilian siyang cottages digdi. As in, may harong, may function. Tapos mga arag lang kaniyo, 250 pesos, arag lang kani. Kasi, mama kayo masyadong kwarta. Gusto ko na magbabad. Kaso kadakol tao, feeling mo, site mo, oh. Diba? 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 Alright. So, mababad na kita. Alright, yung kita digdingon yan sa inaapon nitong Green Thumb Flower Garden, hindi sa Irosin. Enjoy didi kasi nakaka-relax. Kasi may napapalibutan nila kadakol-dakol na flowers, kadakol-dakol na plants. Maugmawang digdi. Tapos kadakol, sa laog pati, pwede ka mag-snacks kasi kasi na mga inaapon nila. The Green Thumb Burgery. Tara, bisitaon ta. Ini po guys, ang sa pinaka-gusto kong party kasi di po maadiding lamok kasi sa ronda ko lang po ning katol. Fierce, gusto kong ma-achieve ito pag ang garo ako diwata na yaon dyan. So, hi! Ay, bulit! Magayon po ang Irosin Lake. Sa totoo lang, na in love kami sa itsura niya. Magayunon. Kaso po, ilingan po nito mga kasabit. At sa amin na po ipapahiling ang Irosin Lake. Nag-shoot na yan. Kasi ang pag-asa, pag walang G, paasa. Okay, 1 to 10, 2 ito. 2 ang score ko. Hiling ka talala. Tapos, igapatiging saro. My God, sobrang gayon. Ginirabo ako. Ilingan yun doon. Magiging next Talagang, punchline niya. magiging next pa. Magiging lalaki niya. Correct. Kasi, bihirang araw ka ni, imaginean mo mayo pang ibang wisdom nakaisip ka ni. Actually, Nakalagdig di goosebumps. Ako ghost bumps. Hindi na nakalagdig di. I love you sa taong seryoso. Oh my God, tara Romon. May maging seryoso ka na, baka may mag-love sa'yo. I love you sa taong seryoso. Sailing ko inin talaga mas inot ining suluon. Isip po ang nagibo ka ini. PM po nindo ko ha. Ulay kita. Puro punduhian kung ano man yan. Totoo. Oo, nene. Uni pa. Nene. Ini-small ka nila. Oh my God, this is so heavy. Ini-small ka ba nila? Iniibig naman kita. Maulay talaga kita, kuya. Magayunon po digdi kasi di po garo madakap kitang sira. Magayunon po kasi di po mayroong do puro green tapos may mga ano apo diyan sa nagaralayog paspas na ako. Ano po sa nagaralayog? Swan. Ano nga po dyan? Kind of bird. Basta, oo. Tapos hindi sila nagdadakap ng fish. Gayunan na, alam mo, magayunan na, tapos kung idediretso po niyo din dire-diretso po yan, pasiring na po yan ng Bicol River. Di ko sure. Yes, yaon po kami ngunyan digdi sa Modesta Resort. Sarap pong resort din sa pinakamagay na resort digdi sa Irosin. May pang-aki, tapos may araw ka kasyala, pang-family, pang-date. And nag-arkila po kami ng sarong cabin digdi with Vanessa. Sagot ni Vanessa. Thank you, Van, sa trip. Bye-bye. Hi ka man. Yan po, sarong magayon ng laog. Diyan po kami ma-overnight. So, thank you so much, Vanessa. And sa buong team, Putsaka, sa pag-treat sa kuya. Kasi sa ugma ako ang nagastos mo yan. Sina Vanessa naman, and sina Tin, and sina Myla. Ugma ko digdi. Super duper cool. Malinigon. Super linig talaga. Perfect. Masirawan maglamay digdi. Kaya kung kamo po gusto po nindong ano apo dyan, after din kasal, honeymoon, pwede digdi. Sa Modesta Resort. Ilingon nito, i-check it out nito kung anong isura kang lugar.
food stop, open 25 hours. Hindi na kami nag-dinner bago kayo makaulit Naga. Apitan po ninyo, kung halip po kamong Naga City or Legazpi, bago po makabuti yung sentro, yan po yan sa may right side. Worth it ang gastusin doon masiramo na maray. And salamat po sa gabos na nag-asikaso sa mula na kay PJ Yonasan. Salamato na maray. And of course, sa kuya mga tita, Harjurin family, kay Mama Nancy, of course, sa gabos po dyan, ng mga tita ko, kay Mama Lilit, kay Mama, I miss you. Salamato na maray. And of course, sa team, kumain man ng team, di man maugma ini Arog ni nag-provide sa tuya ni siyempre ning sasakyan. Si Myla, yes, of course. Si Tin, na nakasulat yung Papa Tintin. Papa Tintin. And of course, ang pinakamagayon na gurang na si Vanessa. Yes, sir. Kuya, thank you sa pag-drive. Salamaton. And kay Junjun na auto, nasa luwas na. Di ko aram kung nag-ano dyan, nag-addictus benedictus. Sure lang. So hanggang dyan lang po. This is our first Sorsogon trip. And more Las Cuatsa, more jammings to come. Dilibuto mi po ang buong Bicolandia and pinuunan mi na po yan kang si Sakaramoan, kang family. Unyan, ini pong Sorsogon City and Irosin Sorsogon and dilibuto mi buong Sorsogon and buong Bicolandia. Ang next stop mi po sa Garchi. Once again, ini ang food trip. Las Cuatsa, musika, Putsaka.